mga trip. So long time no see, no? Ay gising ko lang eh. Medyo matagal-tagal din bago ako nakapag-upload. Naging busy kasi sa trabaho eh. Halos hindi na ako nakaka-ride. Siguro mga itong nakaraang mga 2 weeks siguro dalawang beses lang ako nakapag-ride ng scooter, no? So yun, medyo busy nga. Sunod-sunod yung mga gawain sa trabaho kaya hindi ako makapag-upload eh. Ang gagawin natin ngayon, ipapakita ko sa inyo kasi marami nagtatanong eh kung paano ba natatanggal yung squeaking sound, yung langit-ngit ng scooter, lalo na may mga spring suspension shocks yan. Kung paano nilalangisan. Yan. Kasi sa una, pagka yung scooter gamit mo, okay eh. Ano siya, tahimik, yan. Hindi maingay. Kasi may mga langis pa yan. Okay siya, di ba? Wala siyang masyadong langit-ngit. Pero after ilang rides mo dyan, magkakaroon na rin ng mga langit-ngit yan. Ewan ko lang dun sa mga, yung rubber yung suspension nila. Hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Basta parang rubber siya. Pero yung mga naka-spring suspension, kadalasan yan. Lalo na pagka may mga, syempre may moving parts, may mga langit-ngit yan. So, ang ginagamit ko dyan para mawala is grease, grasa, or yung oil. Ito yung oil na ginagamit ko. So, ito yung Singer oil. Yan. O, yan. Diba? Yan. Mas prefer ko yung grease. Kaso, messy siya eh. Messy pag yung grease yung nilagay mo eh. Dahil, syempre, grasa yun eh. Ang ginagawa ko doon, daliri. Pinapahid ko may stick ako na may parang yung stick ginaganon ko sa grasa tapos ipapahid ko dun sa kailangan lagyan dun sa scooter. So medyo mas messy siya kumpara dun sa gamit kong Singer oil. Yan. Pero pwede rin to, okay din to. Sa simula, pagkalagay mo na ito at nag-ride ka, hindi agad sa experience ko hindi agad na nawawala ng totally yung tunog. Siguro after mga 2-3 rides pa ulit, mawawala na rin tunog. Tapos pagka bumalik, lagyan lang ulit na ito, diba? Tapos ganun ulit yung proseso nun. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga parts na kailangan lagyan. Ito yung ginagawa ko. Ewan ko sa iba kung parehas kami ng mga ginagawa. Kung parehas kami ng mga nilalagyan ng oil. Yung iba meron sigurong ibang style o way nila ng paglagay doon. Ito yung sa akin, ipapakita ko sa inyo. Okay? So ito, papakita ko sa inyo kung ano yung ingay na yon. Pero ngayon medyo hindi ganun kaingay. Medyo tahimik siya ng konti. Okay? So ito, check natin. So ewan ko kung narinig niyo yung ingay, no? So medyo tahimik siya ng konti ngayon eh. Hindi ganun kalakas yung ingay niya. Kadalasan ng ingay niya nanggagaling dun sa bandang back part ng scooter. So ayan, medyo madumi yung scooter ko ngayon. Hindi ko pa nalilinis, hindi ko nga nagagamit. Ayan, di ba? Kita nyo? Dumi, di ba? Yan. So dito sa part na to, dyan yung may maingay. Di ko alam kung saan dyan. Baka dito. Dito. Pwedeng dyan. So, ang ginagawa ko, lalagyan ko lang yung may mga tornilyo. Pero hindi yung mismong tornilyo talaga kasi mamaya lumawag siya. Delikado sa atin yun. Kaya, eto, papakita ko kung ano yung mga kailangan lagyan. So, una kong ginagawa, dito sa loob. Hindi ko nilalagyan dito Hindi ko nilalagyan dyan. Pero kayo, kung anong style nyo. Pero ako dito ko nilalagyan para sigurado. Konting patak yan. Meron na, pumatak na. Ewan ko kung kita nyo. Dito, lalagyan ko rin. Ay, itong patak lang. Ganun, dalawa. Yan. Okay na yun. Next na lalagyan ko ay dito. Balayibo pa ng aso. Next na lalagyan ko ay ito. Yan. Lalagyan ko yan. Kita nyo? Dito. Isang patak, dalawang patak. Pwede na yun. Basta, depende siguro sa style nyo. Basta ako yung ginagawa ko. Tapos dito. Yan. Pwede na yun.
Gusto nyo dito pa oh. Lagyan nyo pa dito. Yan. Then, ilalagyan ko rin dito. Ito, itong gilid nito. Yan. Tapos, yung kabilang side dito rin. Medyo tricky dito. Yan, oh, pumatak, medyo na parami. So, yun ang nilalagyan ko. Dito, kung makikita nyo, meron din dito eh. Yan. Pwede rin lagyan yan. Ako nilalagyan ko rin, pero medyo tricky nga. Basta ito, hindi ko pinapatakan to. Hindi ko pinapatakan dito. Yung mga talagang gilid lang niya. Kagaya nito, hindi ko pinatakan to. Yung kabilang side sa loob. Kasi mamaya lumuwag siya eh. So mahirap na pag lumuwag yan, nasa biyahe ka, hindi mo na check, pumalas, lagot, di ba? So yan yung mga kailangan mong lagyan dito sa likod ng Singer oil. O kahit anong oil, basta yung pang ano siya, nakalagay naman for sewing machines, door, hinges, bicycles, motors, and appliance in general. Lipat naman tayo dito. Unahan kung ano mga kailangan lagyan. Ilalagyan ko dito, ganun din. So, una akong ginagawa dito, okay? Kita nyo ba? So, yan. Patak lang. Yun, patak lang din. Patak lang. Kakalat naman yan eh. Tapos next ko ay dito. Yan. Hindi dito sa taas, ito lang sa baba. Ito, minsan nilalagyan ko, minsan hindi. Pero depende sa inyo, hindi ko alam kung may epekto ba yan pag nilagyan yung dito. Yan. Yan. Okay, patak-patak lang. So, ganoon din sa kabilang side. Tapos sa kabilang side, ganoon din yung gagawin nyo. Patakan nyo lang din siya. Kung ano yung mga pinatakan ko dito. Pati dun sa rear na part ng scooter. Kung ano yung pinatakan ko doon. Kabilang side, ganoon din. Patakan nyo lang din. Nung nakita ko doon kay Boss Pierre, lagyan nyo ng grasa to. So, nilagyan ko rin ng grasa dati. Medyo nawala na nga eh. Makikita nyo yan, itong part na to. Itong part na to, yan. Nilagyan ko ng grasa yan. Oil, hindi ko pa na-try pero pwede naman natin i-try. Pero may grasa kasi siya eh. May konting grasa pa eh. Huwag na siguro. And ako nilagyan ko rin to. Itong sa may bearing ng grasa. Para mas maganda yung mas smooth yung spin niya, di ba? Nilagyan ko rin yan ng grasa. So yan yung style. Ewan ko sa iba kung ganyan din yung ginagawa kung nilalagyan nila to. Pero ako nilagyan ko rin yan. Wag nyo lalagyan ng grasa or ng oil yung disc rotor. Okay, kasi pag nangyari yon hindi nakakagat yung brakes nyo. Pag nalagyan ng oil, langis, grasa, di ba? Yung rotor nyo at kumapit dyan yung brake pads, dumikit dyan yung brake pads, wala na. Hindi nakakapit yun. Hindi na maggagana yung brakes nyo, kaya wag nyong gagawin yun, okay? Delikado yun, baka mamaya madisgrasya pa kayo. So, hindi kakagat ang brakes pag nagkaroon ng langis o ng grasa ang brake pads. So tapos na natin patakan ng oil yung scooter natin, yung mga tornilyo dyan para hindi siya mag-ingay, walang squeaking, creaking sounds, ganun. Pero kapapatak lang naman natin eh. So yung ang ano kasi dyan, parang kailangan lumapat muna yung oil or kumalat. So kailangan mga i-ride mo muna mga 2 to 3 times yung scooter para kumalat yung oil dun sa part na yon para mawala yung ingay. Check lang natin kung may pagkakaiba, pero hindi pa naman natin na i-ride to. And medyo tahimik pa naman siya ngayon, pero check rin natin kung may difference pa rin. Di ba? So, okay. So, may difference ba? May narinig ba kayong difference? Ako personally, parang medyo mas nawala yung ingay ng konti. Ewan ko lang yung unang sample ko kanina nung pinakita ko sa inyo, nung pinarinig ko sa inyo yung sound. Medyo malayo yung camera noon, kaya siguro baka mamaya mas hindi nyo marinig yung ingay. And yung etong after malagyan ng oil, may malapit na yung camera dun sa likod. So, baka hindi
baka mas tunig nyo yung ingay ng konti. Pero personally, yung ginawa ko, parang pakiramdam ko medyo mas mahina siya ng konti ngayon. Although mahina pa rin siya, nung kahit di ko lagyan ng oil, tahimik nga siya. Pero ngayon mas humina pa yung squeaking sound. So yun lang, sana marami kayong natutunan and ma-apply nyo to sa scooters nyo para mawala yung ingay, mawala yung mga squeaking sounds, ma-apply nyo ng maayos yung oil or grasa doon sa mga moving parts or tornilyo, and always check, baka mamaya lumuwag na yung tornilyo nyo, lalo na pag nilagyan nyo ng oil. Okay? Lagi nyo check yan. So, ride safe kayo. Ayun lang. Like and subscribe kayo para sa mga susunod na mga videos. And bye-bye! Salamat!